shout out po. Shout out kay Gayos sa Bicolana. Please subscribe po. Gayos sa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe niyo po guys sa Bicolana. Salamat. Hello mga kalingap, pa-support po. Jessa Bicolana, isang kalingap partner po na nais ring makatulong sa ating kapwa. Bisita po ng kanyang channel, like, comment, share, and subscribe. Thank you so much mga kalingap. God bless. Agato si ate, humiram daw po sila ng wheelchair para mailabas ngayon. Alis po ata sila. Saan kayo punta ate? Sa Madlawan. Pupunta kayo sa Madlawan. Bakit? Punta kayo sa tita nyo? Kasama to si ate. Buti nakairam kayo ng wheelchair. Hello! Kumusta ka? Hello po, magandang araw. Shout out po sa lahat. Kumusta po kayo? Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa channel ko. Maraming salamat sa tiwala. Ngayong araw po gusto ko lang po magpasalamat sa bumubuo ng grupo na ito dahil sa kanila natupad ang kahilingan ng isang ate na nag-aalaga sa isang PWD. Maraming salamat po sa team ng Gisa Bicolana Unity Group, Love and Support. Maraming salamat po sa suporta nyo. Dahil po sa inyo, magkaka-wheelchair na po yung isang nangangarap na bata na makalabas, maisama ng ate pag lumalabas sila, pag nagsisimba. Kaya maraming salamat po sa mga admin ng Gisa Bicolana Unity Love and Support, kay Tita Almida Rosnanat, kay Tita Chari Hari, kay Kuya Broderick Pamintuan, kay Ate Jocelyn de la Cruz, kay Kuya Birador, kay Ate Adel at kay Ate Jerilyn Monteser. Maraming salamat po sa inyo, sa tiwala at sa suporta nyo. Lalong-lalo na sa Timokya. Maraming salamat. Maraming salamat po. I love you all. God bless. Thank you.
Alog, sir. Okay na siya? Ha? Tapos yung ano niyan sir, yung dito. Yung parang paglamang pa. Ah, pansalo ng paa. Okay. Ah. Sige, sir. Okay sir. Oo, okay na yan. Box natin sir. Oo. Iangat yung ano. Hindi ko lang yung... Jessa sir. Ah, G sa Bicolana. E-S. GS. Ay, sa kayo sir. Oo. Si Papa na tumakuha. Si Papa na lang kay wa man dito maara magmotor.